Nagbabalik ang spicy opo mo na si Kim Chino. Nasa sobrang pagod, imagine niyo 2 araw pa lang ay kala ko naman talaga ay Lunes pa rin. Happy Tuesday evening mga mahal. Siyempre naririnig mo pa rin ako, oo. At Chinitox pa rin tayo, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko sa iyo kanina, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit ikaw ay jowang-jowa. Ito mahal, pangalawa na tayo. Sabi ko kanina, kaya ka jowang-jowa, baka dahil naiinggit ka no, sa mga may jowa. Pero ang pangalawa dyan, jowang-jowa ka kasi gusto mong magmahal at mahalin. Aminin mo, di ba? Kumbaga hindi lang kilig, hindi lang landian, hindi lang yung kapag gabi ka kausap, gabi ka nilalambing, hindi. Nakakapagod yung ganun, yung parang temporary happiness lang, di ba? Pero ang gusto mo na talaga yung totoong relasyon, yung lambing na kung saan talaga nga namang genuine, yung relasyon na may patutunguhan, yung okay lang mag-away pero alam mo namang magkakabati at magkakalambingan pagkatapos. Uy! Diba? Ang sarap kayang magkaroon ng ganong relasyon. Kaso nga wala pa kaya ikaw ay talagang nga namang jowang-jowa. Alam mo mahal, ganyan din ako Nandyan din ako sa face na ganyan na kung saan talaga nga namang hirap na hirap din akong mag-invest at magtiwala ulit kasi alam mo naman yung mga nasa paligid ay parang gusto lang ay landian. Di ba? Minsan talaga sa point ng buhay ngayon, lalo na kapag ikaw ay tumatanda na, para bang kailangan mo na ng katuwang sa buhay, di ba? Kaya kung ikaw ay jowang-jowa, gusto ko lang sabihin na normal yan. Gusto ko lang din sabihin na necessity rin yan. Pakakailangan rin talaga yan, yung pag-i-investan mo ng lahat-lahat. At sana mahanap mo na, pero don't worry mahal, meron pa akong isa dito, isang bala, isang rason pa para ma-validate na okay lang naman na maging jowang-jowa. Si Kim Chino ay makakasama mo hanggang 9 p.m. Hanggang 9 p.m. ang Chinitox natin. But for now, enjoyin mo muna ang pangmalakasan kong music na hinanda sa'yo. Kaya naman, rock-rockan tayo dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1